Janela Villanueva, how do you prevent body odor? Ay, napakalaki po kasi ng koneksyon ng number one, ng kinakain natin sa pagkakaroon natin ng kanyang makamoy din sa katawan. Okay? Kung mahilig ka sa mga medyo maanghang, medyo mahilig ka sa mga curry, or mahilig ka sa ibang mga kakaibang pagkain, sometimes lumalabas sa iyong pawis yan. Okay? Magpapalipas ng gutom, ulcer din po, pwede po magpunta sa kakaibang po amoy sa ating katawan. Activities mo of daily living. No? Ano ginagawa mo? Diba? Bakit ka nakakaligo? Meron bang mga taong mas prone to body odor? Meron ganun. Anong possible? Meron ganun talaga. Alam mo, meron bang body, meron eh, meron genetically kasi may mga tao talaga na may kakaibang amoy, no, di ba? Dok, yung matataba, mas prone ba sila to body odor? Walang kasi nga, sila yung tao na talagang grabe rin magpawis. Tapos diba sa mga gilit-gilit nila, andiyan yung mga naiipon, di ba? Yung mga bakterya kasi nasa skin lang natin, pupunta siya ng kakaibang amoy. Di ba yung mga ganun po? Kaya mainom po, syempre, daily hygiene. Importante po yung pong maging malinis sa sarili araw-araw. Maging mapili ka sa iyong kinakain. Iwasan mo magkaroon ka ng ulcer para hindi masyadong kakaiba yung mga amoy. Hanggang natin dyan. Yung maraming tubig. Kaya yung po importante. Well, may mga nababasa ako. Yung mga bawang. Ayan, syempre, dapat iwasan natin yun. Buyas. Di ba sabi ko yung kinakain natin, curry, di ba yung mga ganun, di ba mga spices, di ba may kinabag. Talaga nakakapulis sa kakaibang ano din, sa katawan natin. Di ba? May mga nababasa ko na yung daw mga mga probiotics ay nakatutulong dito po somehow para maipsan dito yung kakaibang. Pero, doktor po ninyo, nakakaalam niya, you should ask your doctor.